Hi guys, this is Mijal and welcome back to my YouTube channel. For this video guys is isi-share ko sa inyo yung final review ko para sa product na ito. Itong Rejuve Light with Tomato ng Beauty Wise. So ayan. Andito ako sa may kusina guys. Naghahanda kami ng panghapunan. Ulam namin guys. At saka naghiwa ng pipino yung asawa ko. Yan. Yung pipino na yan guys, bigay din ng aming pastor. Ayan ba yung asawa ko. Kasi yung ulamin namin guys. Yes. Ito. Yan, mga malunggay. Ito pa. Hindi ko alam kung tawag ito kamote. 5 fingers. So yan yung ulamin namin guys. Hinili lang namin yan sa bahay. So, pasensya na kayo kung medyo maingay yung paligid natin kasi andito yung mga bata. Ayan. Lalaro sila. Ayan, magbuga, G! Umiyak si Micah. Hey guys, this is Mijal and welcome back to my YouTube channel. For this video guys, isi-share ko sa inyo yung final thoughts and final reviews ko sa product na ito. Nabasa! Rejuve Light with Tomato ng Beauty Wise. So, 30 days ko na siya nagamit guys. Kaya ma-share ko na sa inyo kung ano yung final thoughts ko para sa product na ito. So guys, nandito pala ako sa kusina kasi ayan, kasalukuyang nagre-ready post kami. Sila lang pala. Nagre-ready sa hapunan. Yung ulam namin guys is yung mga dahon, malunggay, saka meron din dito dahon ng saluyot. Yan. Tsaka maingay po tayo ngayon guys kasi maraming mga bata. Yung mga bata dito guys. Yan. Yung mga bata dito. So guys, meron din tayong pepino. Bigay lang din to ng aming pastor. Tsaka yung mga gulay na nakita nyo. Tsaka yun. Ayan guys. Yan. Yung gulay na yan. Yan. Ayan is, bigay lang din yan guys ng kapitbahay namin. Kasama nitong mga malunggay. Ayan. Malunggay. So, yun lang guys. Proceed na tayo sa video. Kung interesado ka, malaman ko anong final thoughts ko para sa product na ito, keep on watching. So yun na nga guys, i-share ko na sa inyo yung final thoughts ko sa product na ito. Inuulit ko lang guys, as I've said, itong rejuvenating set na ito is safe for lactating mother, pregnant women, and para sa mga teens, yung 18 below, pwedeng gumamit nito kasi very mild lang talaga siya guys. Hindi siya tulad ng ibang rejuvenating set, sobrang tapang, na grabe yung feeling na mangyayari sa mukha mo, hindi siya ganun. Hindi din siya mahapdi guys. So yun yung i-share ko sa inyo ngayon. And yung mga claims ng product na ito guys is na-share ko na sa vlog ko dati yung my first impression ng Rejuve Light with Tomato ng Beauty Wise. Yan, dun ko sinare kung paano siya gamitin at kung anong mga claims niya. So hindi ko na uulitan sa vlog na ito. At saka guys, after 10 days ng paggamit ko ng product na ito, nag-vlog na rin ako. Kung gusto nyo panoorin guys, i-link ko na lang sa baba yung link niya, yung video. Link ng video. So, ayan. Papakita ko sa inyo guys na ginamit ko talaga yung product. Ayan. Ito po yung toner niya. May focus ba, be? Ayan. Kalahati. Hindi pa siya nangangalahati. And marami pa rin siyang laman. Kasi, sobrang tipid ko talaga maglagay guys. Hindi ako naglalagay ng marami. Konti-konti na nilalagay ko. Tsaka ito din yung night cream nila. Malunggoy! Meron pa siyang laman guys. Ayan o. May laman pa rin siya. Ayan. Pero konti na lang. Hindi tulad ng sunscreen. Mapakita ko sa inyo yung sunscreen. May mga araw na nagpalta ako guys. Hindi ako naglagay kasi ayun yung tinatamad ako maglagay. Ganun. Maraming beses. Ilang araw lang din. Ayan yung sunscreen niya. Marami pa rin naman guys.
Kasi konti lang yung nilalagay ko. Saka siguro marami din naman talaga yung sabon nila. At ito yung sabon nila guys. Ayan. Marami pa rin. Kalahati ko lang yung nagagamit ko. Take note guys, yung sabon nila ay sinasabon ko hindi lang sa mukha, pati sa buong katawan. So yun na nga, i-share ko na sa inyo yung final task ko para sa product na ito. Ang masasabi ko talaga guys is very mild lang talaga siya, hindi siya matapang, hindi siya mahapde gaya ng ibang rejuvenating set. Kasi yung ibang rejuvenating set gaya ng Dr. Alvin is sobrang tapang talaga. Okay. Sobrang tapang talaga ng Dr. Alvin guys, kasi pag naglalagay ako ng toner, lalo na nung nag-film na yung mga skin ko dito sa mukha, kailangan ko talaga umarap sa electric fan para kaya ko matapos kong paglalagay ng toner. Sobrang hapde. Kahit yung sabon nila, sobrang hapde pag napipil na yung mga balat sa mukha. Pero ito guys, itong toner nila, wala ka talagang hapde na mararamdaman. Grabe, sobrang mild lang talaga yung toner nila. Maganda talaga yung toner nila guys. And yung sabon nila is moisturizing yung sabon talaga nila guys. Hindi siya lang nakabagay ng skin, nakakapag-soap, nakakapag-brighten talaga ng skin yung sabon nila guys. Yun naman yung claims niya eh. Anti-acne, whitening, anti-aging. Yun. And yung sunscreen niya guys is maganda kasi after nyo talaga maglagay ng sunscreen nila is grabe, nag-glow talaga, instant glow talaga yung face mo. And yung night cream naman nila is pag naglalagay ka, gaya din ng ibang rejuvenating set, pagkagising mo sa umaga at sa gabi, naglagay ka ng night cream. Night cream. Kinabukasan paggising mo, may glow effect talaga yung mukha mo guys. Yun yung experience ko at yun yung napansin ko while using this product guys. And excuse me po. So yung effect niya naman sa akin, yung good and bad. Yung good is yung good side na guys is yun nga, hindi matapang, hindi matindi. And yun nga, yung 10 days na yung vlog ko dati, yung 10 days review is natanggal na yung whitehead ko dito, natanggal na yung pimple ko dito, natanggal niya. So totoo yung claim niya na itong whiten and whiten skin totoo naman, check tayo dyan. Itong minimizes pores, hindi ako sigurado. Lightens acne scars, hindi ko rin alam kasi wala namang akong acne scars. Smoothen skin, check tayo dyan. Prevents dark spots, check tayo dyan kasi wala namang dark spots na lumabas sa akin while using this product at wala naman din talaga akong dark spots. Wrinkles, prevent wrinkles na naman yung sinabi niya, pero hindi siya nakakapagtanggal ng wrinkles kasi andyan pa rin mga wrinkles ko sa lid ng mata, saka yung upline ko, ayan. So, hindi siya nakakapagtanggal ng wrinkles. And other sign of premature aging, hindi ko pa alam kung ano yung ibang sign of premature aging. So, yun lang masashare ko guys na yung good side na talaga is hindi siya matapang, very mild nga lang siya. Safe talaga siya sa mga lactating mother, sa mga pregnant women. And yung ayaw ko lang sa kanya is, hindi niya natanggal yung blackhead ko. Ayan. Nakikita niyo ba? Ayan yung blackhead ko. And hindi niya tanggal yung mga wrinkles ko kasi hindi naman talaga sinabi. Sabi niya is prevent lang. And ano pa bang ayaw ko sa kanya? Siguro yun lang. Dumating din talaga sa point na parang tinatamad na akong maglagay. Isang comment ko din pala sa kanya is hindi siya nakakapag-glass skin tulad ng ibang rejuvenating set. Kasi yung ibang set na rejuvenating guys is ang lakas talaga maka-glass skin. Yung parang pag yung lamok dumaan sa mukha mo, sobrang kintab ng mukha mo, may slide na yung lamok. So, eto guys, hindi siya nakapag-glass skin, nakapag-whiten na siya, sinutin ng skin, and nakawala ng whitehead na, tsaka pimples. Yun yung experience ko. So, depende din yun kung anong magiging experience. Depende din yun kung anong magiging resulta sa inyo pag ginamit niyo ang product na ito. Kasi iba-iba din naman tayo ng skin type and iba-iba din yung magiging experience natin while using this product. Ayan. So,
maganda din sa kanya is natural and organic. Hindi siya tulad ng iba na sobrang daming chemical. Ito is natural nga lang and organic kasi with tomato. So yun, may nakalimutan pa ba ako? So wala naman siguro. So yun lang yung masasabi ko. Kung bibili ako ulit, siguro ako bibili ulit ng ganito guys kasi yung price niya pala is 280 and hindi niya nasagot yung ano ko kasi yung tawag na yung main issue yung main issue ko kasi guys is itong wrinkles nga. Gusto ko mawala yung wrinkles. Gusto ko yung banat effect, yung ganon, yung gusto ko yung baba lang talaga yung skin ng mukha ko at para mawala yung mga wrinkles ko dito sa gilid ng mata. Hindi niya natanggal kaya hindi ko bibili ulit. Siguro babalik na ako sa yung dati kong skincare routine. Yun lang masashare ko at masasabi ko para sa product na ito guys. And kung may experience kayo guys sa product na ito, mag-comment naman kayo below kung anong naging resulta sa inyo while using this product, kung para sa tayo o ano. Yun lang guys, pero hanggat meron pa yung product, hanggat may natitira pa, gagamitin ko pa rin siya para maubos siya para hindi naman sayang yung perang pambili namin sa product na ito. So, yun lang guys for this video and I hope na may natutunan kayo at may na-share ko ng tama. Na-explain ko, na-explain ko ng tama and maliwanag yung pagkaka-explain ko. So, if you like this video guys, don't forget to like, share, and subscribe to my channel and I hope you enjoy this video guys and see you in my next vlog. Bye! Bye, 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 bye.